Kanang natulog kagi ka na basag mata nimo unsa gibuhat sa imong anak tanawa ra ning salarin aning bugas nga gihurot ug huwad to didto nagkatag ang all. Ay nako. Kalmahi, nakakainis talaga. Hindi talaga pwedeng makalma tayo dito sa batang ito. Katag ang bugas. May nalay na bilin. Nagkalagot na lang yun. Abay, gustong bumawi ni baby sa kanyang ginawa. Sobrang nakaka-high blood man tingnan. Hayaan natin siyang bumawi. Kaya tulungan na lang natin siyang magligpit. Naindip ka nga lang sandali, ito na ang ginagawa ng batang ito. Ano ba naman tong batang ito? May ginagawa ng kababalaghan. Hindi ka talaga pwedeng malingat dito. Kaya ayan tuloy. Pero okay na rin to para makapag-exercise tayo. Tulog-tulog lang kasi tayo for today's video kasi napagod tayo sa nung nakarang araw dahil sa vigil. Nako, bumabawi sana tayo ng lakas pero ito naman ginawa ng ating Junakis. Kaya ito na nga mga mami, ito na yung leksyon dito na wag tayong maglagay ng kung saan-saan sa ating mga bigas dahil pag nakita yan ng mga bata nako, paglalaruan talaga. Ayan, ang daming nasayang na bigas pero hindi yan masasayang dahil isasaing natin yan mamaya. Hindi pwedeng mausik ang mga bigas natin. Kasi wala tayong pambili. Ayan, ang galing ng batang ito. Marunong pala itong magkulis. Ayan, nandyan sa labas ang mga bigas kasi pinapakain niya sa mga manok. Kasi wala na kaming mga manok. Yung kapitbahay na manok ang kakain dyan. Kundi yung mga aunts, please like and subscribe. Mama lang. Finish